Hello! Quick tutorial lang on how to add Binemon sa Trust Wallet as well as kung paano natin may swap ang ating BNB into Binemon. So, dito sa Trust Wallet page, sa upper right corner, click lang natin to. And then sa baba, add custom token. Make sure na yung network na gagamitin natin is Smart Chain. And then, paste natin yung contract address ng Binemon. Makikita natin to sa Telegram as well as sa Facebook page ng Binemon. Yung name, Binemon. Symbol, BIN. Decimal, 18. And then, click natin yung done. After maklik natin yung done, automatic yan, may add na yung Binemon token sa Trust Wallet natin. So, makikita nyo na yan. And then, if iswap naman natin yung BNB natin into Binemon para magkaroon, so, punta lang tayo dito sa apps. Type natin ang pancakeswap.finance. And then yung network, ulit, make sure na naka Smart Chain. Tapos automatic na siya mako-connect sa Trust Wallet natin. Tapos dito sa 3 lines, click lang natin to. And then trade. Tapos exchange. So yung BNB, ilalagay lang natin dito yung amount. And then yung currency, click lang natin to. Tapos paste ulit natin yung BIN contract address. And then click lang natin to pag lumabas na. Yung slippage, kailangan din natin palitan. So punta tayo dito sa settings. And then yung suggested slippage is 6%. So, yan. Naka 6% na siya. Tinype ko lang siya. Then, pag na-type na natin, close natin to. And then, enter na natin ang amount. So, for example, 0.0359 or max natin. And then, click on swap. Then, automatic na yon, maswap na yung BNB natin into BIN. So, hindi ko na ipapakita kasi nakabili na ako kanina. And then, after nun, close lang natin to. Then, punta tayo sa wallet. Tapos, makikita na natin na yung Binemon natin nandun na. Yun lang.